It's your boy Marky Boy once again, and welcome na naman sa ating panibagong vlog for today. So ngayon guys, yung topic natin is gusto ko lang kayo i-update sa aking MIUI 125. As you can see, nandito ako sa parang maraming halaman, no? Dito ako sa Ubenco, sa amin dito sa Tetuan, Zamboanga City. So baka kasi magulat kayo, gusto ko lang sabihin sa inyo na yung JVT version 3 natin na adjustable is binenta ko na, no, sa tropa. So ngayon, ikinabit ko, may meron tayo bagong pipe which is yung RS8 Silent Killer. So isa sound check natin yan, at nagpalit na rin ako ng decals, bagong decals. Kasi yung lumang decals ko guys is nasira. Hindi ko alam kung bakit, parang natuklap siya. Siguro sa init, tsaka low quality kasi siguro yun, kasi galing lang sa Shopee. So yun, sa sound check natin ngayon yung ating nabiling bagong pipe. Tsaka sasabihin ko sa inyo yung pinaka issue kung bakit ako nagpalit ng pipe. So change muna natin yung angle ng camera. Yan. So ayan na ang ating MIUI 125 ngayon. So hindi ko alam kung saan mas maganda, yung lumang decals ba or yung ngayon. Kasi minatch ko na siya sa ating logo, no, na blue, yellowish green. And yung ito niya, pinalitan ko na rin ng chameleon blue. Kasi dati chameleon green, so chameleon blue na. So yan na yung itsura niya sa harap. Yan. Then ito na rin yung ating bagong pipe, which is yung RS8 Silent Killer. Yan, di ba? Napakaganda. So ito yung nabili kong bagong pipe at napili kong pipe kasi yung pinaka issue ko sa JVT kasi guys is unang-una malakas siya sa gas. Kasi nga, ewan ko, siguro dahil sobrang laki ng butas dito. Tsaka ang isa pang issue ko dun, marami kasi nagsasabi baka daw yun yung dahilan kung bakit nag-lose compression yung motor ko. So ako gusto bilhin ng tropa, kaya binenta ko na lang sa kanya. Then yun, ito, sabihin ko sa inyo anong nagustuhan ko sa pipe na to. Unang-una, maganda yung heat guard, maganda yung emblem. Isa to sa pinaka nagka-attract sa akin sa RS8 pipe. And sunod naman, itong titanium tip, which is very nice kasi talagang legit siya na titanium guys. And laser print yung logo, ayan oh. Yan, laser printed yung logo. Tapos yung butas, hindi gaano kalaki yan. And kung sa ano naman, sa performance, hindi ko pa masasabi, no, kung which is which yung maganda. Pero kung tatanungin niyo ako ngayon about sa hatak ng motor, ibang-ibang RS8. Pagdating sa kumbaga hatak, maganda yung bigay ng hatak ng RS8 na to. And isa pa sa pinaka gusto ko, gaya rin siya ng JVT, may 2 bolt. Yan, meron din sa baba. So importante yan, no, kung sa mga pipe kasi yung stock kasi 2, so dapat 2 rin yung bolt para mas safe. So yan, ganito lang din kalaki yung butas. Yan. Tapos may kasing haba lang ata ng JVT yung tip nito. So yan. Yan yung nagustuhan ko. So overall, yun lang naman ang quick update sa ating MIUI 125. Gusto ko lang kasi kayo i-update kasi maraming nagtatanong at nabibigla na bakit ganito, nagpalit na ako ng ganyan na hindi ko na i-vlog. Mali ko rin yun guys, kasi yun na nga, minsan hindi ko na video sa sobrang excited. Kagaya nito, hindi ko na video yung mga meron mga short clips, isama ko na lang sa montage ng motor natin ngayon. Pero bago natin i-montage, so sound check muna natin. Teka, yan, on, side stand, ito po, start. So yan, yan yung tunog niya pag naka-idle guys. Ayan oh, sobrang ganda ng tunog.
Pasensya na kayo, may nagba-vibrate, parang may nagba-vibrate sa bangko ko kasi yan, kasi walang engine cover. So yan yung tunog niya pag naka-idle. Maganda yung tunog, parang suabe. Tapos pag lagyan natin ng birit ng konti, yan, diba guys, ganda ng tunog eh, no? RS85. Nakita nyo na, yan ang ating Mio i125 ngayon. So bukas magra-rides ako, kasama ko yung mga ibang vloggers, no? So doon natin masusubukan yung RS85 kung maganda, at saka tingnan natin yung performance ng 10 grams na fly balls na nakakabit sa atin ngayon, which is yun yung last vlog ko, no? So maraming salamat sa panonood, at saka sa mga nag-subscribe sa YouTube channel ko. Thank you so much. Huwag kayong magsasawang magsuporta, no? Please don't forget to like, comment, and subscribe. Click the notification bell for you to be updated for the next video. Montage muna tayo.